Ano man ini? Ah! Wait, ma'am, gawin dito yan. Ano? Pero ano ba? Uy, yan po pa ano may tuwais ka nga eh? Alam na din po ang inay. Uy, ay, kaya ano ba ano? Kung dyan mo compare, ano? Doon na may nakikita ng no, no. Baka meron ba niyo? Hindi ka makakalimutan. Mani, mani, mani. Ilang ito sa pulo, sa kapitanan. Yan ang mga ito. Ano mga kauday? May ano? Ito. Uy! Gary J. Ano ba yung Pinsa to.
Yo, nanonood din sa ano, pwede na rin tayo ng tao, pero meron na ako. Wala, wala. Ano, sinapan mo na, ano mo na kanya. Hindi ako. Hindi na ako. Na, Bilagi na sa ko. Yun naman, yun naman, yun naman. Hindi na ako. Hello? Hello? Mata. Kailan gana? Zero. Uy. Camera? Ay. Kaliwan. Kaliwan po. Kasi. Siguro. Siguro pa. Siguro tayo mga men. Hindi mo, pata. But not trick. Kasi baka pala sa iyo. Ayaw sa iyo. Hindi mo ganyan ganyan. Agad na. Alin mo nga yung pagkawan? Ina. Stage. Alin mo nga yun? Ikaw mas nalaya. Ano ito? Ano? Pusukan mo na ako. Kap, pabakap. Kap!
Di, bawas na. 452. Bawas na. Ice. Yan, dito. Yan. Kaya, ano, dito, mo, di mo naman talaga yung bibig. Uy, tama yan! Yaw na dyan! Ano dyan? LA, Sige Boy. Ikaw po ulit. Meron ba si Rudy Gising? Ayan, Nick. Basta. Buka ka nga sa binibigyan na tanda. Iya. Ikaw ba dyan? Break, break. Pampaw. Ano ka ito? Ano? Ang bugo na nga yun. Pero Brigitte, lang kung mag-TV yung cellphone ng buwan. Ay, siguro nakabit ko lang. Pero pa today? Hindi, kaya naman 6 and then yung pangilang yan. Yung pangilang nga ito na po. Yung ko na nga dito saan nga dito mo? Oo. Ito nga yun. Yan, ito ba nito? Ay! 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 Ito nga yun ka. Ito nga nagawa na pala. Iwan na pala. Hindi kaya daw. Ay. Kaya mo. Ay. Ka, ilangin mo. Ano pa ba yung nanalig ka? Uli na, salikot mo!
Alright, ganyan mo yan. Yan, bawas na ka. Rush, rush. Isa, bawas naman ito. Ay, ito ka talaga. Galing ka. Bawas ka. Abang na. Ay, tawag na ka. Bang. Ayan, di ba matanong? Bina-bina. Parang kabalik yun. Bina-bina. Hindi naman yan yung parang nakakalungkot. Ang binumbak ko pala. Isting ka na ayo. Ay, kapag nagaba. Nasa ano, bre? Ay, hindi mo takan. Parang break. Mabina, mabina. Kaya po an. Sige. Ito naman ang sanda. Kapag tuwa na po ba? Ay, putaka. Anong gasa ka? Oo.
Kaya na to. Maybe. Kanta yung flat. Flat pa. Ano din ang mabilis ko na nakita ko. Makakatawa. Ano? Sabi ko kaya kung alam, sabi ko sa video sa video. Ay, ganun na tumuhay. Ayaw man ako dyan mga kasi ito ba nung yung parang nagpapakasiyahan. Wah! Ano dyan si Jimoy? Ikot naman na Jonathan, pintutan. Ano, kapag nalalapat, Pwede na ako mag-medical kasi mag-medical at ito yung pagkakaan. Pwede na ako. Pwede na lang. O pati ka, kaya ko siyo. Sabi na bayaan yung briefing nila, mag-medical siya, yan yung pakasalaw siya. Ito mali. Ito yung
Ano? Ay, shit. Galing pala. Baitan kamu baitan. Kapag naligaw, dindo. Kapag naligaw mo, dindo ko ba na? Good morning! Kano talaga? May time na po. Ay, ako ay. Hindi. Uy! Ako mo kayo na eh. Ilan? Likod. Likod. Yatang likod-likod. Bubo ka. Bubo ka. Bubo ka. Dapat ito, Bobo kayo.
Di ba ba kayo? Sige mo. Sige boy.
Ito, parang cellphone out ng napakagaling man. Doon siya nagluto. Sabi ko, siguro ano, buti na. Pati ko siguro din na ako. Babi. Kasi yung mga robot. Kaya rin natin. Ano ang tingin mo na kalat na gigabyte? Hello? Mas tagal mo lang. Ay, ano ka na lang? Wala. Tapos sa loob ko, alam mo na yung kikita ka. Hindi ka lang dito lang. Hindi ako. Sasabihin, yan. Ikaw mo ano ba mo? Ano mo ulit? Sabihin na. Baka ano ko pa. Ito lang. Hindi naman kaya. Gusto ka nga yan. Sampurado. Ayun. Gusto ko mo na yung hindi mo manood ko na yung chocolate. Wait. Hindi rush. Ay. Pero di ka na tal. Hindi ka lang na. Ano? Oh. Wow, nila yung papakali. Oo, yun nga na
Parang, tulog. Kaya maglas ka dyan. Likod. Exam na ako ay. Ano po na ako kalabanan? Ha? Ano mo kalabanan? Tara, Trek. Ay, puta ka. Ang talit na nga po yun. Nagmuda. Puta ka yung pinakato. Pura ka mo. Puta mo. Hindi ko yun naman. Hindi naman naman ako. Ayos ka. Yan ang siguro na ka. Ano biya din din. Yung pinapig. Araw, nasabi. Nasabi ka boss, ticket lang na ka mo. Nasabi ka boss. Magsakat ka sa train. Dami daw. No! First stage, yung pa-bridge. Pa-bridge si Tag yan. Nandiyan na? Luway, luway. Luway dahil, luway. Busay siya ako. May luwa. Out na siya to. Siya to. Kaya, putang inaw. Paano pero ilaw ko sorry sa kuya. Hinga.
Today at 8. Siyempre matag, dua na kami sa restaurant. Ay, balik na daw mundo, mabalik na daw babahan. Good. Ano ka po? Ano pa rin mo? Niyo. Kita ba? Ano ba na? Hindi na daw po. Basta ay, di ko din natag. Hindi na kasi. Ay, balik ko pang maganda. Dito na daw ba? Dito to. Barawas ka na ita. Diba? Eh, baka sinabigit yung... Kailangan talaga sa mo. Oo. Sniper kaya. Ano ba oras na niyo? Video ako. Hindi ako lamig. Sarado ikaw. Ang taki mo ako. Ito pa. Cambridge. Bravo. Sniper ka? Ha? Oh. Ginawal din ang brush. Gusto ko ya. Gusto ko ya, katabang. Mamidyo din eh. Yun, samit. Ay, ka na. Magalit ka. Kaya ba? Kaya ang ginagawa ng digital boat, ano? Pagkakata pa? Dalawang muna ka. Oo. Kaya. Kaya pag-ewan dito. Ayun, balik ko na yan. Wala mo ba ito naman?
Ay, Hoy, dyan! Mag-grade yan, mag-grade ka to. Dito pag-aaral si ano, si Miguel. Ano sa opisina natin? Nasa lid, nasa lid. Diba? Oo, lid. Nasa ina. Kaya lang mga wata ka na na. Hindi, hindi naman tayo. Tama na. Ano? Bumula. Hindi mo lang po. Maganda pa. Right. Yan. Ay, sir. May kain. Baitan na po. Wala. Kami, durang baitan. Ay, yung window. Oo nga, sunod. Sa Ace, nabulong ba? Walang kapila. Ayan, magkakatat. Magkakatat. Hot na. Iwan. Yes, na number one. Pagkaliwan na. Ah. Ang laman sa to.
Gusto mo kayo ng building?
Tumatawag pa ako. Eh, pa man tapos yung 3 pa kasi sa'yo ko sa Ano ba ulit mo? Ako, nagpapatid dito. Ano? Ano pala yung ko? Ulit yung black and white. Ano ba? Yun. Hindi ba? Ano? Ano ba? Bakit okay na? Umaga. Ulit, sa tanong mo. Pero hindi tayo. Dahil pa man, yan ang sunod di tayo. Hindi ako sabi mo, hindi ako marami. Ano na ako? Ay, maano. Diba kung may ang mga bisaduhan, Ano yung palda? Palda ito? Ano naman, pili mo ganda na. sa kain natin. Ayun, nasa siya. Pagkawin ko dati, ano ka? Ako lang ka. Hindi ba naman yung aware ka? Kapatid talaga. Nasa sanay. Parang ko ha? Oo, saan ka ba mga? Saan ka ba? Ayun ka ba nasa likod niya? Oo, buti pa. Ano? Sige, sige na. Ano yung ganda ng bilang? Pagkain. Ano yung bakit bilang mo? Ano yung hawak? Ano? Ano? Siguro ako lang ako.
Hindi niya sinus dito. Ito malagyan. Ano malagyan? Tapos pala ka. Sabi ko, 16 malagyan. Man lang tao. Sabi ko, 16 man lang. Ang mahalang tao yan, undertaker. Wala ka lang mo. Wala sa undertaking baga. Siguro yung ay, yun padayon to si Darap. Pero pag si Darap to si Kevin Hart, padayon to si Darap. Jadi nga Darap buda si Yomi. Ganyan pa man nito. Iyo. Kala na yan. Oh, Yomi manan. Ano? Ay, si Shak. Kala nito. Buda si Shakil O'Neal, buda si ano, si Darap. Ayun yun. Yun, si Darap. Wala ka na kasi sa 6'5" pa na. 5'11". Binibita niya WWE. Sa dayo to. Ano tapos sila kami trial din? sa tayo residency. Ganun naman tayo residency na Ay, ito pala. Ano kasi tao? Ay, hard. Ano ba yan? Ito sa lugar yan. Ay, ito yung Daiman, bak na yan tunay. May po, buyan mo yun ang tunay. Pwede hinabit ka. sige, wala din dala. Yun. Ibang ba kung Jose? So, created the player, Kaya kong nakapasa. Ibang mo. Nagbabaw mo ang bukay sa ako? Oo. Dumaan, kinuha mo na. Wala akong ginawa.
Yung mga suka, kupinit, kupinit. Bigyan mo daw yun natin ang bigyan si Pilyo mo. Maaten ini o. O. Pilyo mo na ba yan? Diyan. Ano sabi mo, Lord?
pwede ang teletara. Beautiful na gawa to. Hindi na. Nasa iba. 95.
Ano ba na? Yo.
Hindi ko alam na ako. Hindi na daw. Wala ka, ano to na explain.
Ito ka ang tira. Maka ko kagad. Ito ko. Alam mo na ang pila. Sabi mo, hindi mo na pili natin ng kami. Diyak, ngayon sa gaman ako, tapos Mura sa ulit. Maka ko kagad. Makapirma kaya ka mga pila. Kaya ang dawan natin. Pero pwede magkuha ang ibang tao. Ayaw mo yung ato. Pwede. Depende. Ako nga dito na. May mga tanongin yung pagkakit ko na yung siguro kinakakat naman. Ako ano yung talaga ko lang bago na mga. May sabihin ko na kami dito. Talagang mapila na talaga eh. Ako nga dito sa mga pinagay na tayo na kaya ako, ano, sakto madyan, naglagaan sa ano. Hindi. Bawal naman, smart eh. Oo. Ano? Pinalos na bago sa eskwela na yan. Pero piganak na kung paano lumanta. Pero may bigas na yung lumanta. Kaya naman talaga makuha. Oo. Ano? Para pag ako, kasi mo talaga may percent busy. At least, madasyon mo sa kinagawa, hindi sinagara mo, kinagaya na lumanta. Oo. Hindi, hindi kaya. Hindi, ano? Para maman talaga mga 1 meeting ano. Talagang ang libre. Parang gusto sabihin din po mga pinagdata. Nakakaara na ilita na isang gatos ba yan dito. Kaya pa, pero ito po Pero ang daw. ano, kami kayo dito, di ba? Pero busy, ito yan. Kinagawa niya ako nagyan. Ano, ligas pay, ano, ligas pay, sa trabaho. Lagi pa paano yun sa mga gano'n mga sortation area. Kaya pa, ano na, tanong aldo, sabi ko dyan nung puno sa nabaga, kapit din na mga isang gato. Sabi, ara nila, ligas pay, kontrol na nila. May mga profil ko kaya. Ang gagawin na sa okay, Okay, sa gobyerno, ano yun talaga? ano yun? Naghanap pa kayo sa pang-safety sa executive yun ang ready bulan, ako yung kung na Makati tapos PCBL, kung katanin mo na nga nila. Makati. Oo, Makati ko din yung dita. Mga agent naman sa post-office namin. Tapos iba naman na doon sa palit na post-office. Mga hindi na naman doon. Dokol na, di Kaya naging kami na alulong. ano yun? Hindi mo kumbaga ito. Ito tutuduan sa post-office ni Kuya. Post-office o. May mga pero alumin mo lang mag-post-office sa. Kaya yung ngayon yan ang daw. So, bibigyan ko sa mga kung naman ang daw, kung naman ang parang tulad din ako. Sa edit mo yan, sa edit mo, may kaya. I-edit ka. Pili mo pa kung edit ay. Ang nawara mo yan, mabait ka. Yan naman lang ako nakagawa sa edit ka. Hindi ba so, yan ba so, edit ko sa edit. Dahil ako nakalakang. Ano ba itong tumasis niya? Madyan ko lang sa opisina. Dapat, ano mo sabihin? Mapapagod din. So, kasi yun lang tayo first time nang ginawa ko sa ID. Pero sila magpapakita may form tapos schedule ka lang, picturean ka. Like ko lang araw mo yun. Ang araw mo kaya nakapinding. Siyempre ko lang. Ano, sabi kayo sa mga tuloy sa labi. UMID na ba? Dito sa pagkakita yung ID na magkuha mo na kung yung ID bago ako dito. Isla mo kung bakit. Pag naka-experience. Iba ka na ko niya. Iba ka na ko. Ako po mo yung national ID. So, card talaga. Ano din na ka na may ito? Dahil nang Oo, UMID talaga. ano sabi na kung malibaw kaya ay na mag-add sa kaya magtrabaho ng mga Pag naman mo sa lahat, kumain mo sa lahat. hindi ko mapa-experience kanila na pula bago mag-add Ano yung UMID? Kadala yan, pinaka-makabot ka. Ano na diba? Ano yan? Ito nga, ano yun na 2,005 peso. Inabot na ulong bulan ko ito. Oo. Ano yun? Gano'n yan? Maano na bulan. Mali naman man ako daw. May mga paagi yung kahit ito sa internet. Mapayal ka doon ng Jessel kasi makapayal mo sa SSL, mag-download ko ka, pag nakuha mo nagabot na phone gabot. Tapos dapat na ka na gano'n. Mag-download ka so yun yung bank na nakapang kumbaga, yun yung bank. Tapos i-click mo naman so option na debit card na may register. So, may mga sa may talong bulan, register mo. Kaya pa pa kayo dito. Ito pa dala sa mo. Ano yung baga nag-traffic? Ibang ko ba yung ang likod, dito. Tapos ang likod, joint na ito. Pero nga, Pagdaw ko dyan sa tao. pero
kayo pa sa umbulan, pero ipon mo muna mag-process ko dun sa Hindi ako na pupunta na. sa may code na ipapadala sa inyo. Pag-download mo kang app na yun yung app na app. Sa cellphone ko mo yung mga app yun yung app sa ano pa ano sa ayan, sa Sunderland. Ano bang kung yun yung app? Oo, abang may. Ha? Dito kung may babang. Bang testing Ay, sabi ko yun. ano bang testing yun ba? Abang ko. Okay, ano yun? Yun yung app. Yun yung app. Yun yung Masa gulo ka. Pero bago may ito ang gulo, saan mo kung nandiyan sa tatawag ka ng mga coach na ilalab mo din na may option na makuha kang new account, debit card, ito is minsan mga coach, ma-process ka. Napin na pag-form, pangalan mo, address, gabo, sabihin mo pangalan mo. Dahil ipapadala sa ano mo, dapat, may tawag dyan ang concern mo yan sa tao. Hindi ka mag-explain. Ating kaya ito. Dahil magtigyan. Dito naman ba? Dahil mo pag tinitigtap, dahil ka mahanap, dahil mo nagtigtap sa ibang tao. Dahil importante yun ba? Paano kung kaya ako nga pwede? Tatabi ka talaga. Hanap mo ba? Hindi ka na magiging kanan. Pag pag kaya na madali na yung padala sa mundo lang. Iba kung manulang si Sulis sa padala yan. Tao na titigilita, nag-deliver sa ako. Kung kuskus ko ka, pwede mo hamukin naman sa kuskus mo na. Doon mo sa tao sa tao. Kaya, pag may nag-deliver ko, ano yun yung practice mo nag-deliver. Dapat kita ng practice mo. Hindi ka din magsigin mo mga excel ko kung na-telephone natin. Ano, matik na. Yan mo nakapag-file lang. Pero nahili ko sa video sa group kaya may group chat sa Facebook. Hanapon mo. Tapos mag-join ka, yung mga tamang process. Hindi yun, pero ulit pa sa bulan. Ulit ko, sa abag ko ng process. Pero dapat, yan ko na process. Process sa kang-message. Diba kasi, sa mga pagduman. Hindi ko na ikuha ko na sa titigil yung pang ATM, debit card. Ay, bayad din tayo. Pero diba na, yun yung bang kami natin, mag-ito ba? Salamat niya. Ito ang pagkuna. Yung ID. Yung ID. Tapos may kaya ba pang ano, yung bang kasapot. Yung po. Iya. Ano ka na? May ko na yan. Yung po sa ID. Kaya yung baga. Iya. Jadi baru baru juga apa? Tapi tempat ini ya Kaya dapat magtulong. Gusto mong kami sa kapag sila. Yung kaya ba? Ang isa na sa tibang nga.
Pero sa Sintana, pagpapit. Oo. Kung saan naman. Hindi ako ikaw dyan na ito yung mga puro pa ng besan tapos daw. Oo, parang.
Ha? Pangalan. Yan, pwede mo ito. Kasi yung lagyan ng pwede.
Yung nakalawa. Yan po siya. Ayan. Meron talaga na. Meron talaga na. Kaya di kanya. Sino mo yaw siya? Meron malaki ano.
Ayun na.
may tutulong po. Maganda. Sige, hindi ka po na. Sabi ko na. Ito, ikaw, yan. Hindi, hindi ko sana po. Sila nakaka- sila nakaka- Hindi, ano, babagal mo kasi yan, 25%. Ha? Di ba mali ito? Di ba mali yan? Pero may pala mini. Sticker pa na ito. Para doon mo, sticker. Wala daw, sticker kung para sa para sa outside, mga photo paper. Kailangan mo daw din sa naman. Kailangan mo daw din sa luwas. Yung ano, kailangan mo may masina. Sila ko lang talaga yung sila yung liquid. Kaya man din. O tagalan mo. Ito pa rin mo mag-ilan mo rin ang mag-ilan eh. Luluin ka na lang. Hindi nila pabayaan ako. Nini ah. One, ah? 1, 2, 3.
Sa e-bike, hindi ka makawala sa pag nag-ano. May total? Opo, kayo yung 200. Ay, ito yung information. Ang dala mo. Nag-ulit siya ng Lord there, tapos nagsabi, first na naman ako baka kung balik ako din sa iyo, yun na. Kaya ko, kasi ako rin mag-ano. Parang kaya ako, yun yung mga pag-ibig. Yun yung mga mag-ako. Kaya nakasimula ako. May ano pa siya na nakakyan, hindi na so, ano ba ka, so, ano nga siya, pagkan yun. Okay, jacket. Pwede man siya ang bikini, nakaka-aral siya. Kaya natin yung job na, hindi mo pa ganito. Pero kalpo na rin, pero kung nag-difference pa siya, bakit pa naman ba niya? Pero hindi mo naman ito yung job. Ay, ito ba kami nila? Ito ang page. Ang maraming pages. Yun ang dalang ba?
Fresh. Ano kaya nila? Ano din ako nila? Hindi lang ang auto, president matawag na auto. President na nabiling kape ko ako. Okay. Okay. Oh. Ah. Hindi ka ma-stay. Hanggang Miyerkules, hanggang Semana pa sa dito. Hindi mo na naman yung drive ko. Kasi ka pa yung food. Sa talong. Kaya nagit ka mo niya. Dapat nakasabot na si Uber. Mas gumulong mo rin yung nila. Nakakalito ko. Kung din sa tiyo. Nakakalito ko. Sarang ko. Sarang ko.
maral. Yan, yan. Ano kaya, di makakapit siya ni Ojo. Kasi sa akin mundo, nag-escape na, hindi nga siya nakasabot. Bakit nga naging pang-class ko? Mga gawa mo na rin. Hindi siya nakasabot ba? Ha? Hindi ka nakasabot, ha? Tapos,
Yung pagkakasal sa inyo, dako rin ang makakapagtapon sila. Pag nagtatrabaho, may absent sa contract. Yung nasa atin na kita, meron ka na kang